Ngayong tutorial po ay gagawa po tayo ng wrist lanyard ng inyong mobile phone. First, tunawin lang po yung dalawang dulo na pagdudugtungin natin yung kulay na green tsaka yung yellow green. Kailangan po na dumikit siyang mabuti. Pagkatapos po niyan, gagawa lang po tayo ng hanapin na yung gitna, tsaka gagawa na yung slope, at saka gumawa lang po ng kawits. Tapos i-insert lang po yung dalawang ends. Yan. At saka higpitan. Yung purpose po nito guys ng wrist lanyard sa cellphone, kasi habang nagsiselfie kayo o nagsiselfone sa mga matataas na lugar, halimbawa mabitawan nyo, at least safe ang cellphone nyo na hindi siya mabagsak or mahulog na hindi nyo na ma-recover. Ito po yung mini cord natin, 20 cm yung haba. Sa dulo po yan, gagawa lang po tayo ng cobra knot yan. Mula sa kaliwa, sa taas, tapos sa likod, palabas dun sa slope. Ganyan lang po yung cobra knot natin. So ito po yung magiging pinaka stopper pag nilagay nyo na po yung strap sa inyong kamay. Pinasok, mamaya makikita nyo. Sundan nyo lang po yung kung paano i-weave yung basic na cobra knot. So gagawa lang po tayo ng I think 4 na ulit ng waving na yan. Higpitan lang po natin siyang mabuti para solid po yung pagkagawa. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, pag nagugustuhan po yung tutorial, please subscribe na po kayo, paki-like na rin, at pakipindot na rin yung bell para po ma-notify kayo pag may mga bagong video po tayo. Gupitin na po yung excess, tsaka tunawin na po natin ng lighter yung dulo niya. I-press nyo lang po. Ganun din yung isa sa kabila. Okay, so ganyan na po yung kalalabasan ng dulo ng para sa wrist. Tatlo po yan, so bali gagawa po tayo ng dalawa pa. Ito naman po ay yung magiging slide lock na naging purpose niya. Fast forward na po natin kasi same process lang din po, pero this time wag niyo pong masyadong higpitan, kasi para mai-adjust po siya, mai-slide, para mahigpitan po natin yung pagkakapit yung cord natin sa cellphone pag ginamit na po siya. So 4 na beses lang din po ng weaving ng basic cobra knot.
isang adjustable na slide natin para naman po na may adjust natin yung higpit sa ating wrist pag ginamit na po natin. Yan naman po yung purpose nung nasa gitna. Same procedure lang din po. So ayan na siya guys. So ikakabit na po natin sa cellphone. Meron pa akong isang extra cellphone dito, medyo maliit lang siya, no? At yung ano niya, hindi naman po matatabulan yung camera niya sa gitna. Usually magagamit lang naman to pag lumabas yun ng mag-outdoor kayo, mag-adventure, ganyan lang po. Yung pagkabit, mabilis lang po siya. I-adjust nyo lang, ihigpitan para safe po yung mobile phone nyo. Ayan po. And then yung ginawa nating slide na para magiging stopper doon sa lock natin, ganyan yung purpose niya. At ito naman para sa wrist. Yan po, higpitan lang po, ganyan siya. So tapos na po yung project natin. Sana po magustuhan nyo po. At sa susunod, abangan nyo po yung magiging bagong natin project. Maraming salamat.